Ano nga pang dahilan kung bakit matagal gumaling sa sakit ang isang tao? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gemstology. Pakiclick na rin po notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago nating health tips upload. Ang tao ay nakakaranas ng kalamdaman o sakit. Minsan, simpleng sakit lamang, pero pag napabayaan, ay lumalala ito. Mayroon namang sakit na pagnaagapan ay gumagaling agad. Samantala, bakit nga ba may mga taong may simpleng sakit ay matagal gumaling, minsan ay lumalala pa. Kaya alamin natin ang mga kadahilanan. Isa na dito ay ang financial. Marami ang mga may sakit na dahil sa taas ng bilihin ngayon, at kakulangan sa pera ay tinitiis na lamang ang di magandang nararamdaman. Imbis na ibili ng gamot, ibinibili na lamang ng ibang kailangan. Kaya tuloy, ang simpleng sakit ay lumalala at tumatagal bago gumaling. Next po ay ang check-up. May mga tao naman na mayroong pampacheck up sa doktor o pambili ng gamot. Pero ninanais pa ang uminom ng natirang gamot ng kaibigan o kamag-anak laging tatandaan na ang gamot na pwede sa iba ay hindi pwede o angkop sa iyong nararamdaman. Magtipid na lamang sa ibang bagay pero huwag titipirin ang iyong kalusugan. Isa pa din pong dahilan ay ang self-medication. May mga tao may sakit na gusto pa o ninanais pang uminom ng gamot na over the counter. Kahit inaapoy na ng lagnat, tinatry muna kung efektibo ba ito. Kaya tuloy, tumatagal ang paggaling. May mga gamot na pwede at di pwede sa isang sakit, gaya na lamang ng sakit dulot ng viral o bacterial infection na tanging doktor lamang nakakaalam kung anong gamot ang ibibigay sa iyo. Next po ay ang pag-inom ng gamot. May mga taong nagpapareseta ng gamot pero di naman sinusunod ang instruction. Imbis na inumin for 7 days, itinitigil ang pag-inom kapag nakaramdam na ng ginawa sa loob lamang ng dalawa o tatlong araw. Kaya tuloy, pabalik-balik ang sakit at tumatagal ito. Laging tatandaan, tapusin ang gamutan para di pabalik-balik ang iyong nararamdaman. Isa din pong dahilan ay ang takot na nararamdaman sa doktor. May mga taong may sakit na ayaw pang magpa-check up dahil takot o ayaw nilang malaman ang kanilang sakit. Kaya tuloy, lumalala ito. Tandaan, ang sakit ay magagamot at gagaling agad kapag nagapan. Next po ay walang pahinga. May mga tao na dahil sa sipag nila, kahit may nararamdaman, ay pilit pa rin na nagtatrabaho. Ayaw nilang ipahinga ang kanilang nararamdaman. Kaya tuloy, ito ay lumalala at di kumagaling Next po ay ang stress Kapag lagi kang stress o marami kang iniisip kapag may sakit ka ay matagal kang gagaling dahil ang stress ay naaapektuhan nito ang immune system na magpapahina sa iyong katawan Next po ay ang pagkain Kadalasan ang taong may sakit ay walang ganang kumain kaya tuloy hina ang katawan at nangihina na nagiging dahilan para matagal gumaling sa sakit. Sa kabilang banda naman, may mga tao na pinagbabawalang kumain ng ganito pero patuloy pa rin silang kumakain ito. Kaya, imbis na gumaling, ay lumalala pa. Isa pa din pong dahilan ay ang bisyo. May mga taong dahil sa kanilang bisyo, na ayaw papigil ay lumalala at tumatagal ang kanilang sakit. Kaya na lamang ng sakit sa baga. Alam nang bawal ang sigarilyo pero patuloy pa din kaya tuloy lumalala ang sakit. Idagdag din natin ang pagbaliwala sa nararamdaman. May mga tao na nakakaramdam na ng sakit, pangihina at iba pang mga sintomas pero di iniintindi o binabaliwala ang nararamdaman kaya tuloy lumalala ang sakit. Magpapacheck up lamang siya kapag malala na at di na makabangon. Huwag pong baliwalain ang simpleng karamdaman o sakit. Magpacheck up agad at uminom ng gamot para maagapan ang anumang karamdaman. Alagaan ang sarili dahil ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. At kung nagustuhan mo ang health tips natin ito, paki-like, share, at mag-comment kung may katanungan tungkol sa kalusugan. Stay safe and healthy. Maraming pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.